I've noticed marami sa kanila, I'm sorry for the word, bobo. Hindi nila memorize yung salitang, yung Miranda rights. Sir, kami po'y kawawa kasi yung pag may mag-complain ng ganun, lalong-lalo na pag sa media mag-complain, ay yung side lang po ng complainant ang naririnig, yung side po namin ay hindi po napakinggan. I have received so many complaints about the abusive law enforcers and people being wrongly accused of crimes just because they cannot defend themselves and just because they are poor. Kamakailan lang sa aking programa, may PWD na pinuntahan sa kanyang bahay ng mga kapulisan na di man lang naka-uniforme. Inakusahan siya na nag-snatch ng cellphone. Hinalugog ng pulis ang bahay nila at nang may nakitang mumurahing cellphone, yun ang sinabing nakaw daw na cellphone. Ni wala man lang search warrant ang pulis. At dahil dito, inimbitahan ang PWD sa presinto. Invitation. Again, invitation. Ito po ang magic word na ginagamit ng mga pulis para sa mga mahirap nating kababayan upang makaladkad nila sa presinto nang walang warrant of arrest. At pagdating sa presinto, anong nangyari sa PWD? Pinag-antay ang PWD at nang walang dumating na complainant, pinauwi din siya. Ano yun? Pasensya na lang. Nayurakan na ang kanyang pagkatao. Nalabag na ang kanyang mga karapatan. Pero ano naman ang magagawa rin nila? Wala silang abogado. Wala silang kakilala. Talaga naman. Kapag mayaman, proseso. Pero kapag mahirap, abuso. Nakita din natin ang mga mapang-abuso natin mga law enforcers noong panahon na nauso ang tanimbala o laglag-bala. Mga pulis at airport security officials na nagnanais kumikil ng pera sa mga turista at pasahero. May isang kaso pa nga akong naalala na 5 araw na natili ang kawawang turista na si Lane Michael White dahil sa bala na itinago daw sa kanyang maleta. At syempre, andyan din ang mga biktima ng tokhang. Mga naakusahan at natilman ng droga kahit inosente. Mga lumang tugtugin pero paulit-ulit pa din. Lilinawin ko lang po at pasintabi sa idolo kong si Senator Bato de la Rosa. Hindi ko po nila lahat ang mga kapulisan. Sa totoo lang, madami rin po akong pinangaralan ng mga pulis dahil sa katapatan nila sa kanilang serbisyo. Pero nais ko lamang pong maliwanagan kung saan nga ba ang problema sa mga operasyon ng ating mga law enforcers. Sa totoo lang po, si Senator de la Rosa pa ang nag-expose sa mga ninja cops nung siya ay PNP chief. Ano ba ang ninja cops? This is a term coined to refer to uniformed personnel or government agents involved in illicit drugs trade by underreporting drugs seized from anti-drug bust and then selling the rest to their own network of dealers. Tapos, hati-hati na sila sa kikitain. Totoo po yun, may mga pangyayaring pang-aabuso na ginagawa yung ating kapulisan and this should not be tolerated. Dapat talaga maaksyonan ito at nagpapasalamat tayo sa ating kulig dito na tinatanggap niya yung mga reklamo galing sa ating mga kawawang mga kababayan. Meron tayong palaging sinusunod no na regularity in the performance of duty. Palagi yan ang ating mantra ng kapulisan. Sir, kami po'y kawawa kasi yung pag may mag-complain ng ganun, lalong-lalo na pag sa media mag-complain, ay yung side lang po ng complainant ang naririnig, yung side po namin ay hindi po napakinggan. Gusto ko lang po malaman from the good gentleman from Davao kung yung side ba ng police na ikinomplain ay napakinggan din ng ating colleague, Mr. President. Your Honor, thank you for that very, very super excellent question. Yes po. And my simple answer is yes. Palagi po, kapag may nireklamo ng pulis, I make sure na sila po ay naimbitahan at tatawagan para magbigay ng kanilang side. Pero sa maraming pagkakataon po, maraming mga pulis umiiwas. Kahit na ilang araw na namin sila binibigyan ng notice na sila po ay inireklamo at may interview sa programa ko. At iniiwasan po nila kami, binabagsakan pa ng telepono. But again, hindi naman lahat. Yung iba sa kanila, sumasagot, nagbibigay ng kanilang side, and then nalalaman ko po, in some rare cases, na yung mga pulis pala talaga inosente. At yung pong mga nagsumbong at gumagawa ng istorya, napapahiya po on air. Kaya meron po tayo nakikita ang video, ipinatulfo ang sarili. Yun po yung mga example
ng mga complainant na gumagawa po ng istorya against sa mga pulis natin na gumagawa naman ng kanilang trabaho ng tama, Your Honor. Sir, ganito yung ibang reklamo dyan eh. Sir, mahirap po kasi sir, pag ganyan sir, nangyari is trial by publicity. Kawawa po kami, hindi pa kami na-convicto, kami na napapahiya sa ere, lalong-lalo na yung programa ni Senator Tulfo na napakarami pong followers, ang daming nanonood, para bang na trial by publicity kami, na napapahiya kami. May I get the reaction of our esteemed colleague as far as this committee is concerned, Mr. President? Again, Your Honor, thank you for that very excellent point. And this is my answer to you. First, I'll give an example. Doon lang po sa PWD. Isang classic example po ito. Na ni-raid ang bahay, walang warrant, nagkalughog, may nakitang lumang cellphone, ito na yung ninakaw mo. Na kahit hindi naman. Ito po yung magic word palagi ng mga pulis. Pwede ba kitang imbitahan sa presinto at doon ka na magpaliwanag? Yun po, gas-gas na palaging ginagamit ng mga pulis para makaladkad nila sa presinto ang mga mahirap, naghihikahos, mga pobre nating kababayan na walang kalaban-laban. Sa mayaman, kaya nilang gawin yon. Subukan nila pumunta sa loob ng Forbes Park, sa loob ng Corinthian. Raidin nila ng walang warrant. At pagkatapos sabi nila, can I invite you to the presinto? Of course not. Hindi sasama yung mga taga-Corinthian, taga-Forbes Park. Dahil alam nilang karapatan nila at ang dami nilang mga abogado. In this case, ito mga pobre, thinking na talaga pag pumunta ng presinto, magkaroon ng paglilinaw sa inakusa sa kanila. Once they get into that presinto, doon na po pinaplantahan silang ebidensya, tinatakot silang umamin, etc. hanggang sa tuloy-tuloy po silang makulong. Hindi po nasunod ang proseso, nakulong sila. So we have to expose the corruption and other ills and wrongdoings of these bad eggs in the PNP. Kailangan po ma-expose, kailangan po malaman ng taong bayan para they will be aware na there is such modus na ginagawa ng mga pulis para maisahan at maapi ang maliliit nating kababayan. Of course, may point po kayo doon. Thank you. On the surface, tama po kayo. Pero kung pag-uusapan po natin versus sa maliliit nating kababayan, wala na pong proseso-proseso. Pag pulis, kailangan proseso. Pag pobre, abuso. Pag pulis, kailangan dumampas sa kung anong klaseng sistema na proseso. Pag pobre, kalagkad sa presinto, bugbugin, at kung ano-ano pang pwedeng may kaso sa kanya na gawa-gawa. Marami na akong, Your Honor, na reklamo na yung pong mga kababayan natin ay pinagbintangan ng mga pulis, ginawa ng mga istorya. And pagpunta po nila sa akin, I found out na talagang totoo yung sumbong at nakulong na po yung pobre. So ano pong ginawa ko po, Your Honor? Using my own money. Ako po ay nagpiyansa. Ilan na po napiyansahan ko? More than a dozen. And then later on, malaman-laman po ng mismong supervisor ng mga pulis na yon na nanghuli sa pobreng suspect na palang nang abuso yung kanyang mga tao, kaya kanyang sinuspindi. And then later on, matapos kumpiyansahan yung mga pobre, napatunayan na talagang inosente sila na pawalang sala. Ang ginagawa ko po, umaaksyon ako para mapabilis po yung proseso kung ang kapakanan po at buhay ng mga pobre at kababayan ay at stake. I will do everything in my power to ensure their safety, to make sure na sila po ay hindi na malapastangan ang kanilang karapatan ng ganun-ganun na lamang, Your Honor. Alam niyo po, I just would like to encourage our colleague na sana we help each other in informing the public pagdating dito sa sinasabi mong gas-gas na tirada ng mga pulis na inimbitahan po kayo sa presinto. Meron po silang karapatan na umayaw na hindi sasama sa presinto. Klaruhin po natin yan sa kanila kasi alam natin yung ating mga kababayang mahirap ay kulang talaga sa kaalaman at madaling matakot. Sana i-share natin sa kanila na pwede po kayo hindi sumama at pwede po silang kasuhan ang pulis kapag ito'y nagpupumilit kung wala silang enough reasonable grounds na kayo ay dadalhin sa presinto. Isa sa mga dapat ituro sa ating mga pulis, yung bang dapat memorize nila yung Miranda rights. I've noticed marami sa kanila, I'm sorry for the word, bobo. Hindi nila memorize yung salitang, yung Miranda rights. Binabasa na nga, mali-mali pa. Kasi kung yan ay binabasa sa bawat suspect na anaresto, alam niya yung kanyang karapatan. You have the right to remain silent. Anything you say will be used against you in the court of law. You have the right to a lawyer. Yung mga ganon, hindi po ginagawa ng mga pulis kasi kung in Tagalog, sinabi sa suspect, may karapatan pala akong
You have the right to remain silent. Pwede pala akong tumahimik. O nasa batas yan. Pwede pala akong kumuha ng abogado. Hindi po. Halos lahat po, 9 out of 10 arrests being made by our policemen, hindi po nababasahan ng Miranda rights yung mga suspect, Your Honor. Yes po, Mr. President, Your Honor, totoo po yan. And please take note that criminally liable pa rin yung police kung yung failure to read the Miranda rights, that's another criminal liability sa isang police enforcer. Pwede po sila makasuhan yan pag hindi binasa ng Miranda rights. Ito po ang gusto ko mangyari, Your Honor, and I think you will agree with me dahil proponin po kayo doon sa CCTV. Yung paglalagay po ng CCTV sa lahat ng mga kulungan, jails, especially po sa mga kulungan ng mga pulis. Kasi po, madalas ako nakatanggap na reklamo, yung po mga pobreng suspect, hinihiram, arbor po ang tawag nun, inaarbor ng mga pulis sa loob ng jail, dadalhin sa isang kwarto, binubugbog, tinotorture. Lalo pa kung politiko po, ang kalaban ng pobre, si politiko mag-uutos ng kanyang henchman para dukutin yung preso, dadalhin kung saan lugar at bubugbugin. Kung may CCTV yan, ma-avoid na yon. In some cases, sasabihin, nagbigti yung preso. O nagpakamatay yung preso. O sinakal ng kapwa preso. At kung ano pang palusot, pero wag ka. Yun po ay tinorture, nilason, at kung ano pang ginawa ng mga pulis o tagalabas na pinayaga makapasok para maltratuhin ang isang suspect. So with that CCTV, maiwasan na po natin yung pang-abuso sa mga suspect sa loob ng presuhan sa presinto. And ang akin po ipopropose, siguro mag-agree sa akin si General Bato de la Rosa na hindi lang mapaglalagay ng CCTV. Kapag may nangyari na insidente sa loob ng jail at nandiyan yung CCTV at sasabihin ng polis, ay, sira ang CCTV, pasensya na. Nope. Sa bill na ipopropose ko, kakasuhan ang desk officer on duty, ang supervisor niyan, pati yung hepe ng istasyon na yon for negligence and for presumptive irregularity, criminal and administratibo, dahil they should make sure dapat on top shape palagi ang lahat ng CCTV. Bakit ka pa maglalagay ng CCTV kung later on nagkaroon ng krimen, sira lang pala? Yun po ang aking propose. Immediately, maglagay ng CCTV sa lahat ng jail sa mga presinto, Your Honor. Would you agree, Your Honor? Yes po, Mr. President, Your Honor, magandang panukala po yan and I hope mapag-usapan yan sa committee. Kung i ma-refer sa aking committee, I am willing to hear that and pakinggan natin lahat ng stakeholders sa panukalang batas na yan para makagawa tayo ng magandang batas pertaining to that. Sa ngayon po, kung ako'y tanungin mo, kung okay ako dyan, wala pong problema. As far as walang ginagawang kalukuhan ang kapulisan sa loob ng istasyon, bakit sila matakot? Diba? Bakit sila matakot kung ma-record yung kailang mga actions kung wala silang ginagawang kalukuhan? Ang mag-uupos dyan sigurado, yung may mga balak gagawa ng kalukuhan. Pero on the part naman din sa mga nakakulong sa mga police station na detention cells, I don't know kung pagdating sa human rights ay kung sila ay magreklamo na their privacy is violated by the presence of that CCTV. Siguro, titingnan natin pagdating sa hearing sa committee kung yan ay ma-refer sa ating committee. Natanong ng mga inmates, natuwa po sila nung malaman yun. Sige, gusto po namin yan, Sir Idol. Proteksyon yan para sa amin. Kasi marami na kami nababalitaan, mga kasama namin, pinatay, binugbog, inarbor, pinaamin na kahit na walang kasalanan, papaaminin dahil sila, at umaamin sila dahil sila ay dinala sa isang kwarto at doon pinagbubugbog at pipirma sila, kahit pasabihin sila pumatay kay Rizal, pipirmahan nila yon dahil nga po sa torture na ginawa sa kanila sapagkat sila po inarbor sa selda at dinala po sa ibang kwarto para bugbugin. So with that, sabi nila, maganda yan, Idol, Sir, gustong-gusto namin yan. President, if I may just ask some few questions, Mr. President, to our distinguished colleague, if I may, Mr. President. Yes, With the indulgence. if the gentleman is willing. Yes, Your